Welcome back to Karen's TV. And if you're new to my channel, hi, I'm Karen and I am a beauty and lifestyle vlogger. And for today's video, I'm going to share with you my thoughts and experience on this skincare set. And this is from the brand Skin Goal, or Goal actually. Yung talagang main nila is Goal. Yeah, Skin Goal Glow Booster Kit and of course their Glow Booster Toner Mist. So separate sila. Ito mabibili mo ng kit and then ito separate pa to. So ipapakita ko muna sa inyo yung before and then ayan, doon na tayo sa ayan, present. Flashback. Hey Malos! So today is the first night na gagamitin ko tong products ng Skin Goal Glow Booster Kit. Ayan. So, ito yan guys. Binuksan ko na siya kasi, sorry, medyo na damage lang yung box nung dumating sa akin dahil nga malayo pa pinanggalingan ito. Ang laman ay Glow Booster Facial Wash, Glow Booster Night Serum, and Glow Booster Day Gel. And yung isang box naman ay yung Glow Booster Toner Mist. Yung mga gantong set talaga, gusto ko yung mga ganto lang. Facial wash, toner, sunscreen, sun gel. Yung mga serum lang, wala yung masyadong pati sabon kasama dun sa set. Kasi, dapat kahit anong sabon naman eh, no? So, ganto. Ito nga, first night natin. So, 30 days natin gagamitin to. Today is November 3 na. Ayan. Para makita nyo. Wait lang, nag-charge kasi. November 3. So, ngayon, syempre, mag-facial wash muna ako and then I'll be back. So, ayan, tapos na ako mag-wash ang aking face. Ayan, may bakas pa, oh. Yung aking Canon na ano, face towel. And since gabi na nga ngayon, ang gagamitin ko ay yung toner mist at saka yung night serum. So, miss muna. Pwede rin na sa kamay. Tapos, ganyan-ganyan nyo lang muna. So, isama niya yung neck. Medyo hintayin nyo bago kayo maglagay ng another layer ng product. Ganda yung skin ko. Ayan, habang pinapatuyo ko pa. Mabango siya. Mabango yung facial wash. And then, mabango din tong toner. Kasi wala siyang amoy na parang alcohol. Ang bango niya. So, pwede na ako mag-serum. End of flashback. So, yan guys. Actually, nakita nyo pa lang sa intro. This is the present. Yan. After using, actually, ginagamit ko pa siya yung may laman pa. Ginagamit ko pa rin. And ito na yung result ng ating skin. So, wala akong foundation. Wala akong concealer. As in kilay at saka ano lang to, lip tint. And gloss. Yun lang. So, ayan siya guys. Kung makita nyo dun sa before, actually, yung before, mas konti yung pimple marks ko. Ngayon kasi, during the paggamit ko, nag-pimples ako kasi, not because of the product or dahil because nag-purge ako, it's because malapit na yung aking menstruation. So, nagkaroon talaga ako ng sandamakmak na hormonal acne. So, ayun, ang nangyari. Actually, gumaling na yung mga pimples, so marks na lang siya. So, introduce ko na muna sa inyo yung Skin Goal Glow Booster Kit. So, syempre nabuksan ko na siya, pero ganyan yung magiging itsura niya sa loob. So, yung nasa loob niya ay the Goal Glow Booster Facial Wash, and then the Night Serum, tapos yung sunscreen. So, may kanya-kanyang product claims itong mga products na to, of course. So, yung facial wash, it is in cream foam that contains skin whitening and anti-acne actives. It also provides deep hydration for at least 72 hours. It also contains antibacterial properties that helps protect your skin from germs and bacteria. Actually, na super nagustuhan ko tong facial wash nila. Alam mo yung very soft sa skin na
pag nilagay mo is parang, ang ano lang niya, very gentle lang siya, pero nare-remove niya, na-try ko na, yung nare-remove niya kahit papano yung makeup, and that's a good thing. Wala siya yung parang scrubbing effect, very gentle lang. Alam mo yung parang, it feels so light eh, ganun siya, and I really like this. Meron kasi yung parang naghuhugas sa mukha, na gusto nila yung parang mararamdaman nila yung facial wash or yung facial scrub. Alam niyo yung feeling na parang mas nasa-satisfy sila doon. But then this one, ayun, very light siya. As in parang, alam mo yung parang nagla-lather ka talaga ng soap. As in, that's so nice. And may scent siya na gustong-gusto ko. Parang hindi siya flowery, hindi rin siya chemical. Pero hindi rin siya yung parang sweet. Pero alam niyo yung ang sarap niya amuyin. Ganun siya. Hindi ko ma-explain yung scent niya. And then of course, you have here the sunblock gel. Invisible sunscreen. It feels like serum. Yes, ganun yung kanyang consistency and also yung texture. Hydrates your skin while giving you protection. It reduces dark spots and hyperpigmentation. And ayun naman yung natulong nitong sunscreen. Itong glow booster day gel. Ayan. Mabilis niyang na-lighten yung pimple marks, in fairness. Gamit ang gamit, and 10 ml siya, pero a little goes a long way, and ang ganda. Gusto ko yung parang serum type na ang bilis, kasi di ba mayroong mga sunblock na parang pag nilagay mo, you have to wait a few minutes bago ka lalabas. Ito pagkalagay mo, kasi parang absorb na agad ng skin, and I also really like that dito sa product na to. Alam mo yung wini-wish mo na may bigger sana nito, kasi sunscreen is for everyday talaga. As in, paglalabas ka, always use sunscreen for protection talaga. And that helps also na hindi mag-age agad yung iyong skin. Pag nag-age na yung skin mo, mag-reveal na yun ng wrinkles, hyperpigmentation, and others. So, here's the night serum. Actually, this is my favorite out of all these products. It is a mild scented and paraben free serum gel that contains 72 hour skin hydration. It also contains anti-pollution active and protects skin against blue light. Alam mo yung gusto mo din na sana ito may individual and bigger sana, kasi again, nagustuhan ko to. And out of all these products, ito din kasi talaga yung nagbibigay ng glow, kasi nga grabe yung hydration effect niya. Hindi ko alam kung anong klaseng formulation ang ginawa dito ng goal? Kasi, as in, tingnan niya naman yung binigay sa akin. I can go on talaga sa school na wala nang foundation, kasi gusto ko yung okay na ako basta glowing yung skin ko, hindi siya mukhang dull or something like that. Ang di ko lang nagustuhan dito sa packaging is, feel ko kasi masyado siyang fragile, kasi mamaya pag nabaksak mo, ay mabasag. Aside from that, yung dropper, hindi niya na kasi abot yung nasa dulo, no? Or yung nasa pinaka-bottom na serum. So, ang nangyayari is, tinataktak ko na siya. Kasi gusto ko siyang simutin dahil gusto ko talaga siya. 10 ml lang to, a little goes a long way. Isipin niyo na lang, more than 30 days ko lang ginagamit, pero hindi ko pa siya ubos. Pero ayun, I need a bigger size kasi, to be honest, gusto ko din siya gamitin sa umaga, hindi lang sa gabi. Kasi, ano din siya, fast absorbing na moisturizer kasi nga serum. So, ang ganda ng formulation din ito. So, by the way, the kit retails for 350 pesos. And then, this is a nice or good partner nitong kit is the Glow Booster Toner Mist. And meron siya 60 ml. It is a facial mist and toner in one. It helps restore the skin's natural radiance with its whitening, moisturizing, and exfoliating properties combined together to keep the skin smooth, soft, and refreshed. Ito maganda din siya kasi hindi siya yung toner na kailangan mo pa ilagay sa cotton or yung kailangan mo ilagay sa kamay. Kasi nga, mist type or spray type siya na facial toner. Gaganyan-ganyan mo lang, girl, kahit nagserum ka na, go. Ganyan. And yun, packaging, super nagustuhan ko kasi very fine ng mist niya. Mas ma-absorb ng skin agad lahat ng mga ingredients and all. Konti na lang din ito kasi ginagamit ko din siya morning and night. Skin goal is under Beauty Lab Essentials. So, ayun guys, overall, super, ayun, packaging. I love the aesthetics, pink, yellow. It's my color. Yung mga pastel na ganyan. Ooh, it's my thing, you know. Obviously, sa kwarto ko, diba? Pink. Wala masyadong arte and all that. Tapos, doon sa formulation, super nagustuhan ko siya. And perfect combination yung kit and of course the toner.
Pero actually, if you want the kit lang, you can go for it. Kung gusto nyo yung separate or iba yung toner nyo, okay lang din. Dahil isang brand, mas maganda yung parang, minsan kasi parang ganun eh, mas maganda kung isang brand na yung gagamitin mo na skincare set. Bihira ako mag-recommend ng mga skincare products kasi nga meron tayong mga tao or meron kasi mga tao na acne prone, sensitive skin, dry skin, normal, oily, and combination skin type. So iba-iba tayo ng skin types. So I have combination skin type. And ayun, sa akin okay siya. Hindi rin kasi ako sensitive skin. So pag ako nagpipimples, it's hormonal talaga. Parang kahit na anong gamitin ko, hindi ako masyado pinipimples. So pero huwag naman babate, knock on wood. Ayan, wood naman tong aking vanity area. So ayan, nag-knock tayo dyan. And nabasa ko din na safe to for teens. Safe also sa mga pregnant and lactating moms. So ano yun nga sinasabi ko, mafe-feel nyo talaga na once na ginamit nyo siya, ang gentle niya lang sa skin. Hindi niya yung parang ihaharas yung skin mo. Because we all know, meron ganon. Lalo na if may mga rejuvenating kasi na ang purpose niya is to not just, hindi lang for whitening but also glowing skin. Yung ibang rejuvenating nga to. Ibang rejuvenating ngayon. But it includes peeling. So ito, wala siyang peeling. Walang micro peeling din at all. So perfect lang din siya parang maintenance kit. Parang ganon. Kasi if tapos ka na mag-rejuvenate or yung mga peeling process, so kailangan mo i-maintain naman yung skin mo. Kunwari na-achieve mo na yung gusto mo. Kailangan mo i-maintain naman yung glow. Ito yung gagamitin mo. So, ayan, if you want to try, ayun, ilalagay ko na lang yung link ng Skin Goal, yung official page nila. Hindi to sponsored, hindi rin siya paid. Ayun, pinadala nila. Pero hindi naman din sinabi na i-review ko. Ah, yes. Nag-stop ako ng 1 week to nung nabaha kami. Yun lang. Pero after nun, continuous na uli yung paggamit ko. Kaya nga medyo late na rin siya sa starting period ko dahil December 17 na ngayon. So, anyway, thank you Malos for watching this video. Please don't forget to subscribe, like, and comment. And I'll see you on the next one. Bye!